may alam napanood mo ba yung Senate hearing ng ABS sa Senado? Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? So law, ibig sabihin batas. So kaya ginawa ang batas sa isang democratic country na kung nasaan tayo ngayon is para maging pantay-pantay ang lahat ng tao. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinubmit mo ulit, ay pwede nang pala ikaw lumabas. So kung wala ka namang nilabag na bakit ka ipapasara sa isang NTC na pag-aari ng gobyerno? Samantalang may ibang franchise radio station ngayon, I think 7, hindi nila pinasara. Tanging ABS lang ang pinara. Yung 6 na yun, or hindi ko alam kung ano yung tamang number na na-expire na rin yung franchise. Okay na. So, nasaan ang batas? Law is law. Na ako eh. Wow, and hindi po ako graduate ng law, pero yun po yung alam ko. Ano ba?